Hi guys! Ah, Gagawa ko ngayon ng puso. In English, hanging rice. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ang process paggawa ng puso. Sikat na sikat to sa Bisaya. Ngayon, nandito na sa Bicol. Okay? Ngayon, ganun dyan. First step, ganyan siya. Tapos, gaganyan lang siya. Tapos ilusot mo lang, parang basketball lang yan. Pagka mali yung lusot mo, mali lahat. Tapos lusot mo rin doon. Sa Cebu ganyan? Ganyan, lusot. Sa Cebu yan, Jonah? Kaya man makaram. Tapos ganyan. Okay? Ito, ilalak natin dito. Lang natin yan. Kabila naman, ilalak natin. So, ang gagawin na lang dito is higpitan. We have a Di paano pag-open yan lang? okay? So ngayon, hihigpitan mo pa ganon. Kapat na lang nila. Higpitan mo pa ganon. Higpitan mo ng higpitan. Higpitan mo ng higpitan. Here's a puso now. Hello. And then, we'll put rice here. This one, rice. Can I help you that way? At half lang, okay? And put it here. I need bowl. Only half. Okay? So,